Sabitin mo na pare. Sir. Pigtawang ako der kang personalis kang Philippine Army ang lugadan na personang ini. Nakabali subot sa mga nakaengkwentro kan tropa kang gobyerno kang nakaaging Sabado sa barangay Hagnan na San Tomas Bate. Binisto ang nasambit na persona na si Ramon Bartolata alias Hamon, na pigtutok dong leader kang Platoon 3 Committee Larangang Guerrilla North Sub-Regional Committee 4, Bicol Party Committee. Nakaiba man subot ang apat na persona na nagadan sa nasambit na engkwentro. Sigun sa tagapagtaram kang 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, duwang aldaw makalis ang engkwentro. Naagi ang kansaindang tropa ang iridong si Bartolata. Pigsasabing tuminago si Bartolata harani sa lugar kang engkwentro sa pagunang babalikan pa inikan sa iyang mga pag-iriba. Matapos yung engkwentro na yun, Nomar, nagtuloy-tuloy yung ating force of operation at makalipas ngayong 2 araw natagpuan natin itong si alias Ramon Bartolata alias Hamon. Tugatan siya doon at kumbaga helpless na, gutom na gutom dahil 2 araw na nga. At agad natin itong nilapatan ng Pangunang Lunas at ibinaba sa bayan para mabigyan ng medical attention. Ang sabi niya, matapos daw ang engkwentro ay iniwan na siya ng kasama niya, kinuha yung baril niya, kinuha yung gamit niya, at ang ginawa niya, nagtago lang daw siya. Gikan Masbate, binahiman si Bartolata kang personalis kang 96 Infantry Battalion pasiring sa probinsya kan Albay para sa magkakanigong atensyon medikal. Sigun sa tagapagtaram, ang nangyari kay Bartolata asin pagkaganan kang apat kaaning pag-iriba, patunay sa naman na mayong maray na ibubunga, ang pagbali sa rebeldeng grupo. Ilang beses na nating napatunayan yan na ganyan at hindi talaga, bukod sa siguro wala silang kakayahan na dalhin yung kanilang mga kasamang mga nasusugatan o namamatay at ipalibing ng maayos. Wala talagang mga puso ito. Biruin mo, kasama pa ang turingan nila, pero yung kasama na sinasabi, yun yung nangiiwan sa kanila sa tuwing or sa panahon na sila ay masusugatan or mamamatay sa digmaan. Katakod ka ini, asigurasyon kang 9th Infantry Division Philippine Army na matatawaning magkakanigong asistensya si Bartolata. Mientras tanto, inumaw man ni Major General Adonis Bahaw ang espersos kang Alab Batalyon sa lindong kang 903rd Infantry Brigade na matuldo ka na ang insurhensya sa saindang nasasakupan. Inumaw man, urog na ang pinahiling na pagbakulog kang grupo sa lugadan na rebelde. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal